Sound check, sound check, sound check. Ayan. Shoutout po sa lahat guys. Gusto po kayo dyan? Sound check, sounds. Mic test. Shoutout kay Gwapong Traveler. Shoutout po. Ayan. Tsaka kay, tawag dito. Ayan pangalan. Si Taiwan Journey. Shoutout sa Taiwan Journey. Ayan. Abangan pa kayo dyan guys ha. Ganyan tayo. Ganyan sa kanila. Pinangula. Ayan na lang. Ayan. Ayan. Kung maganda maghintay muna tayo ng customer ha. Live, shoutout sa'yo my friend. Live. Long time no see my friend. Live. Okay. Process pa. Wait. Hi Gilo, kumusta ka na Gilos? Gilos vlog, long time no see. Wait lang ha, ayusin ko lang tong music ko. Gilos, long time no see Gilos. Kumusta ka na? Happy New Year. Ano, papakita tayo na. Yung ano ko, iba kasing bihik natin eh. Kumusta? Monetize ka na ba? Ano? Ang tawag dito, Gilos. Gilos.
Kumusta yung 2023 natin dyan? Ayan. MLSO, long time no LSO nga eh. Hindi ano ko lang to, celebrate natin yung ano, San Susre. Kapag kasama kayo, siyempre. Ay, Boss Dennis! Shout out sa'yo, Boss Dennis. Maraming Boss Dennis. Alam ko, ikaw lagi nagko-comment. Maraming Boss Dennis. Nakikita ko yung mga comment mo. Thank you ah. Thank you sa support mo, Boss Dennis. Ito lang music to. Mali lang try ko mag-music dito kung kaya ko. Wala akong narinig na boses. Ayun, meron na. Boss Dennis, may ano ba? May boses, may music. Paki ano naman, paki-comment kung may music. Loud and clear po ba? Ito kasi beat na to eh. Yung mga wire na ano tawag dito, yung hindi na masyadong lumuluwag na. Kasi pag hinahawakan mo siya parang grounded siya. Kaya ganun. Meron po pero putol-putol. Ay, patay tayo nito. Putol-putol daw. Hindi naman ayaw na mag-bluetooth. Try ko nga mag-bluetooth. Meron music, putol-putol sa atin. Try natin mag-music, bluetooth. Hindi naman siya kumikibo. Wala siyang music oh. Hindi siya pwede sa bluetooth. Sa wire lang siya, wire. Wire na lang natin. Ano siya, grounded siya, boss Dennis. Try natin ulit na. Ay, 8 na lang pala oh. 8 na lang. Para ano na ako, 10,000 guys. 8 na lang. 8 na lang. Hindi pa ako money. Medyo marami pa ang kailangan sa WH. Ala, matagal na kasing hindi naglo-live daw. Gilos, baka magiging busy na ako nito ngayon. Busy na tayo. Kaya, siyempre, hindi naman lagi-lagi sa YT talaga, guys. Sobrang hirap talaga pag focus ka lang sa YT. Pero kapag medyo sumikat ka na, medyo marami ka ng views, doon ka pwede. Tingnan nga natin. Ayan, tingnan natin. Tanggalin ko muna itong pag walang B, kaya baka mas okay pa. Pag walang B8. Ganito. Ganito, Boss Dennis. Ganito po ba? Boss Dennis. Low sound check. Yan, malinaw na. Ay, malinaw na daw. Okay na ba, Boss Dennis? Pwede na pa tayong kumanta. For example, video okay lang tayo. Try natin, Boss Dennis, Giggles, kung nandiyan pa kayo, try natin, okay. Try natin, Boss Dennis. Gilos, 900 megit pa ang kulang. Ay, konti na lang yan. Konti na lang, Gilos. Yan, tignan mo nga, Boss Dennis, sa tawag ito, Gilos. Yan.
Sound check. Yeah. Hello, sound check. Sound check. Sound check. Celebrate natin ng kahit tatlo lang tayo dyan. Baka malay mo may mga, hindi kasi may mga viral kasi ako kaya nagdadagdag yan. Kaya hindi na ako nakikipagtikitan. Ako, 1977 pang kulang ko. Ay, konti na lang yan, Boss Dennis. Sige, Gilos. So, si Ma'am Jennifer, hindi ko po masakit na wala na ako ng internet na ilang araw akong walang internet. 3 days ata. 3 days. Okay na ba, Boss Dennis? May music na po ba? Loud and clear. Wala sa pag-LS. Sir Dens talagang busy sa trabaho ngayong gabi lang. May time kahit medyo pagod. Ano lamang ako, Boss Gilos, kapag naka 10,000 na tayo, okay na ako dito. Natin to. Kami naman, di ba guys, pag every, mga bakasyon na 8,000, 8,000, 9,000, ganyan din ginagawa ko pag LS lang. Ayan. Okay na ba? Silas, okay na ba yung music natin? Mas Dennis, nakukuha ko sa 600 WA sa few days ako. May mga nag-viral ako lang umabot ng 1.9 views. Oo, Boss Dennis, mas maganda yan. Yung ano ka nga, umabot siya ng 200,000 WH. Walang music. Walang music. Iba yan. Yung mga biik na to talaga, i-restart ko ulit. Start natin. Ayan. Okay na ba? Low sound check. Walang music. Meron siya yan. Wala pa rin. Okay na ba? Wala pa. Ano ba yan? Hirap naman itong bihit na isa na to. Ay, sorry. Ayan. Wala pa rin. Boss Dennis. Ano ba yung nangyayari sa music ko live? Nung nag-live din ako, ganito rin, kaya tinigilan ko na eh. Ayan, sound check, mic test, sound. Ayan. Wala pa rin, Boss Dennis. Okay, boses mo pero walang music. Ba yan? Ano nangyari sa ano ko? Dali, i-restart ko lang tong cellphone ko. Baka dito sa cellphone ko, Boss Dennis. Restart ko lang. Ayan. Ano na lang, 8 na lang. Tignan ako nga, baka restart ko. 7 na lang guys, 7 no. Naging 93. Yes. 7 na lang guys, 7 na lang para maging 10,000 na tayo guys. Natutuwa ako pag ganito, yung mga dire-diretso yung subscriber ko. Ayan, 7 na lang. Tanggalin ko muna tong yung mga tunog-tunog dito sa may yung rock. Ayan, tanggalin muna natin. Ayan, wala na akong music dito sa StreamYard. Gilos, huwag ka maglala, malapit ka rin ma-monetize. Si
Actually, 'di ba tatlo na lang kayo hindi na-monetize, si Ma'am Jennifer at saka si Boss Dennis at saka si Gilos, 'di ba? Natatandaan ko pa 'yan, hindi ko pa makakalimutan 'yan. Ay si Sir Billionario, ewan ko ano nangyari dun sa bahay niya. Wala ng update. Kaya mula nung ano, wala na ako masyadong ano sa kanila eh. Tingnan natin. Tingnan natin Boss Dennis ha. Huwag kang malala, ano din ako, tutulong din ako. Sandali lang. Asan na ba yung Bluetooth natin? Ayan na natin. Magpalit muna ako ng Ninja. Ito. Ayan, may patalas. Ayan, Boss Dennis. Gilos. Jamila, shoutout. Miss, karakol ko na ticket ng Casyas Imbale mo. Apo. Ay, 95 na. 95 na tayo, guys. Jamila, maraming salamat ha. Pong Jamila. Tignan nyo po, paking okay na kung meron ng sounds. Pakicheck po kung meron ng sounds, guys. Gilos, salamat ha. Kunti na lang, meron na tayong available. Wait lang, ididikit ko sa'yo. Maraming salamat, Boss Dennis. Ayan. Ano na lang, 5 na lang, 5. 5 na lang. Ay, music ako ngayon sa akin. Ewan ko lang sa inyo. Jamila, karakal ko na dikit o ng kasyas na yung bale mo. Wapin eh. Pero sa totoo lang nga pong hindi ako nagdidikit. Hindi na ako nakikipagdikitan. Basta ako, upload lang ako ng upload. Wala na kasi akong available. Okay lang yan, Gilas, no problem. Ay, 96 na siya. 4 na lang, 4. Try again. Sige, Jamila. Thank you hapon, Jamila. Pasensya na kung hindi ako nakakapunta sa live nyo, ha. May music ba? May music. Watin niya po. Ay, salamat. Okay ya. Loud and clear ya pong Jamila. Loud and clear. Apong Jamila, po may kanta ako makakarinig akong boses. Apong Jamila. Ay, ala akong music. Okay. Ipin ko muna tong hagdan na baka sakaling may aakit sa inyo. Ilang pin natin. Ayaw, tatlo na lang guys. Kung meron kayo guys, meron pa ako dito Apong Jamila, 4, yung bago. Yung kasi mga Ninja ko dati nawala na reformat kasing cellphone ko dati. Lahat ng ko, files ko nabura. Nagloko may na yung bagya pero pwede na eh. Pwede na yung pagtsagan. Sige Apong Jamila, dikit ko rin kaya dikit ko na rin yung 4. Boss Dennis, alam ko, dikit na sa'yo lahat to eh. Gilos, nandiyan ka pa ba, Gilos? Tignan natin na dikit ko to. Sige Apong Jamila, bumawi ko kaya ka. Ayan na yun, dikit na ako kaya ka. Tamsak, dikit. All Kalembang. 1. Okay na music, sabi niya. Kung gusto niyo umakyat, sabihin niyo lang ha, nakapin niyo hagdan. Ayan. Sige Gilos, didikit ko pa to. Gilos, swerte kayo yung mga nadikitan ko dati. Swerte kayo kasi yung mga ninja ko dati nawala na guys. Na-reformat yung cellphone ko. Ngayon, gumawa ako 4 kasi mahirap nang gumawa ng ninja ngayon. Sobrang hirap. Kasi kailangan ng cellphone number. Hindi ka makakapag-register hanggat wala kang cellphone number. Buti na lang itong ko, nagawa ko. Okay naman sila. And Gilos ha, didikit na ako, nakaisa na ako. Tigisa kayo dikit ko muna to bago tayo mag-start, no? Kay Jamila at saka kay Gilos. Okay, isa na lang. Gilos, dikit ako Gilos, tsaka si
Gilos, pakiano mo nga. O dito, kantahan na. O sige, sige. Pakibaba mo yung ano mo. Wala kasi yung iba walang ninja. Ay, walang jacket yung ano eh. Lalawi ako pa. 9 eh. 9. Ito kung na mo. Lagyan niya mag-page share ko na mo. Ay, salamat Apon Jamila. Salamat Apon Jamila. Pakibaba yung balayo. Pakibaba yung bahay mo ano. Kasi yung ibang ninja ko walang ano diyan, walang jacket kaya hindi ako makakapag ano. Yung iba try natin. Ay ito, nakadalawa na ako sa iyo Apon Jamila, dalawa. Ayan, 2.9 ka na. Tapos si Gilos, abang ano, hindi pa tayo mag-start. Para na makabawi. Wow! 10,000 na tayo guys. Maraming salamat ha. Ayan, dikit na rin ako kay Boss Dennis. Dikit ko na itong mga to eh. Boss Dennis, okay. Nakadalawa na ako, tag sa dalawa sila. Tapos, yung isa, ilang ha, Boss Dennis. Didikit ko lang tong 5 sa kanila. Si Jamila, okay Apon Jamila, ayan, done subscribe na rin. May mga video mga to. Gilos, okay, Gilos, ayan, nakatatlo na ako sa inyong dalawa, tatlo. Tapos, pang-apat na tayo, pang-apat. Ayan, 10,000 na ako. Wow, salamat. Taiwan Journey, mega shoutout sa iyo. Oh, gracias. Ayan, salamat. Ayan na. Alam nyo guys, di ba boss ko nag 7,000, 10, 9,000 nandito kayo nun, di ba? Kala ko ba yun? Hindi ko makakalimutan yun. Ayan, Gilos ha. Dinikit na rin kita, Gilos. Naka-apat na ako. Pang-apat na to. At saka si Hapong Jamila. Salamat, Hapong Jamila. Salamat. Ayan, Hapong Jamila. Nakadikit na rin ako sa iyo. Naka-apat na ako. Taiwan. 604. Lovely Cutie. Subscribe ako sa iyo ha. 605 ka na. Kailangan ano, Cutie. Balikan mo yung mga main na. Wag yung ninja kasi para makabawi naman sila sa iyo, okay? Ito pang-5 na to. Pang-5 na ako. Sandali lang. Apong Jamila, pang-5. Boss Dance, okay na rin. Gilos, okay na. Dali lang. Oh, yay, congrats sa lahat. 10,000 na. Salamat po, Boss Dennis. Alam mo yung Boss Dennis at saka Gilos, di ba? Nandito kayo noon nung 8,000, 9,000, nandito kayo noon, di ba? Kaya celebrate natin. Siyempre, alam nyo guys, matagal ko nang hinahangad na maging 10,000, di ba? Sa November. Kaso hindi lang nangyari kasi pinalad. Kumbaga, hindi binigay sa atin, Lord. Okay lang yan. But at least ngayon binigay, di ba? Kumbaga parang ano to, pa-birthday niya sa akin. Boss Dennis, maano ka na niyan, maambunan ka na sa birthday ko, di ba, sa February. Maambunan ka na niyan. Maambunan ka na. Dali lang ha, magpakanton ka na po. Ay, Apon Jamila. King birthday ko, February na eh. Abala mo na February. Alam niyo na sa February guys ha, February 21. Ayan, salamat. 10,000 na tayo guys. Magpasobra na tayo para hindi mawala. Jamila, salamat ha. Ayan, kung gusto niyo mag-umakyat guys, sabihin niyo lang po ano lang kayo. Akyat niyo lang yung andali. Sino pa yung isa? Si Ayaw. Ito. Si Boss, si Gilos. Tikitan ko pa. Gilos. Ayun yung binaba ni Gilos. Dali lang. Gilos. Ayun. Gilos. Ito, pang-anim na to, Gilos ha. Pang-anim to. Apon Jamila, pasuyo ang di ba? Si Boss Dennis, dinikit ko na lahat to eh. 6 talaga yung ninja ko pala, 6. Okay na si Gilo, si Jamila, hindi pa okay si Jamila. Isa pa, Jamila. Pakibaba yung bahay mo, Apon Jamila. Please, pakisuyo na lang. Apon Jamila. Pakisuyo. Jamila, dan dikit sa'yo. +1 sa bahalagad ko. Ayan, Jamila, dikitan mo yan si Gilo. Mabait yan si Gilos. Kasi na kasing hindi nagla-live yan. Ayan, naka 10,000 na tayo. Maraming salamat sa mga dumikit ha. Apon Jamila, Gilos, at saka Boss Dennis. Maraming salamat, Boss Dennis. Ayan. Celebrate na natin yung 1,000. Ay, 10,000.
Di ba? Sana hindi malagas yan, Apong Jamila. Siguro hindi naman malalagas yan kasi hindi naman ako nagdidikit ng main ko sa ngayon. On the way, Gilos. Thank you. Salamat, sabi niya. On the way, Gilos, sabi niya. Ayan. Okay, malapit. Ano na lang tayo dyan, guys. 10,000 na tayo. 10,000 na tayo, guys. Iyan ko muna to. I-remove ko muna. Okay? I-remove muna natin. Ayan. Ay, mali pala. Ayan. Basta na tayo 10,000 na tayo. Basta, okay? wag mo nang idikit at igalamay mo, sabi niya. Ayan, si Gilo. Si ano yan? Si Gilos yan. Si Gilo Perez. Ayan. O, di ba? Ayan. Apong Jamila, salamat ha. Thank you. Ayan, na tayo. Mabot na tayo ng 10,000. Ayan. Busog ako. Okay. Thank you guys sa lahat ng po ng mga dumikit sa akin. Salamat Apong Jamila, Gilos, nandiyan pa si Gilos. Gilos, nagtambay ka, salamat ha. Boss Dennis, salamat. Boss Dennis. Dan Gilos. Full pack, harang, sabi niya. Walang harang si Gilos, hindi pa siya monetize. Ayan. Ayan. OFW Life, mega shoutout po. Ayan. Tignan natin kung ano si OFW. OFW, sige po, bibigyan kita ng jacket ha. Dance, congrats sa blowout na tayo. Umakyat na kayo kung gusto niyo umakyat. Ayan, bibigyan kita ng jacket, Dali lang. OFW Life. OFW Live. Hindi pa kasi nagbababa lang bahay tapos halos na. Makipagkaibigan kayo. Guys, hindi Bigyan natin ng si OFW. Ito gaya ni ang pangalan ito? Si Taiwan Journey. O tingnan mo. Congrats, mag-blow out na tayo. Okay, blow out na. Nakapin na yung hagdan. Dali lang ha. OFW, Jamila 2.0 on the way against Gilos. Na tayo? 10,002. Check natin. Mag-restart natin yung YouTube creator. Kung nagtagan siya ng 1, 2, 3, 4. Lang talaga, ang plano ko talaga, celebrate natin yung 10,000. After nito, alam nyo na, di ba? Basta magiging na tayo niyan, magiging na tayo niyan. Huwag mo nang balikan, sir, si Gilo Per, sabi niya. Ano yan? Mayroon siyang upload. Short video. Tignan mo, 260 views.
Ganito. Kasi sa short talaga, maraming ano guys, maraming subscriber talaga sa short. Kaya, lag ka, Lods. Lag ko. Naglag ako. O sige, ano, wag na lang tayong ano. Lag ba ako? Lag. Ayan, merong na. Ako, sige, tanggalin ko muna ito, ano ko. Yung size ko, para nagpapabigat eh. Yan na lang natin. I-blurred na lang natin. Ayan. Okay na to. Para hindi na tayo mag-loading. Ayan, meron na akong dinikit sa'yo, Gilos. Ayan, magdikita lang kayo dyan, ha. Boss Dennis, si Jamila, kapangpangan din yan. Dati ano lang yan, supporter lang siya. Ngayon, ano na siya, YouTuber na siya ngayon. Diba? TikTok na yan. TikTok? Ay, Apon Jamila, may TikTok ako, Yung TikTok ko, dalawa. Yung TikTok ko, Edward Laksina. At saka Edward, ano kasi nga yung TikTok ko? TikTok ko, Edward _Kapogi, tapos Edward Laksina. Dalawa yan. Ano yun? 2,000 plus yung isa 1,600. Ay, 1,700. OFW nawalan. Ganyan talaga, Gilos, ganyan talaga. Nawala na siya eh. Nawala na sila. Pati ang pangalan yung isa? Yung isa kanina. Ayun may ano na, milestone na yun nakalagay na dito sa may ko, sa may tube body. Ayun, 10,000 nakalagay na dito sa ko, sa milestone, 10,000 subscribers. Salamat guys salamat po sa mga dumikit. Apon Jamila, salamat sa pag-share sa ko, sa bahay ko, at saka si Boss Dennis, Gilo, salamat nandiyan kayo. Salamat. At least na-celebrate natin, di ba? Saya na ako doon. Dali lang. Para welcome po, Jamila, sabi ni Boss Dennis. Basta guys, madalang na lang ako magla-live niyan kasi alam niyo na, basta abangan niyo na lang. Live siya. Magiging busy na. Di ba? Shout out sa ating 5 million the house. Salamat po sa 5 million dyan ng mga naka-BG po. Salamat po sa mga naka-BG. Happy Jasmine, happy 10,000 subscriber po sa lahat guys. Maraming salamat po sa lahat po ng mga tumulong sa pag-subscribe sa akin. Ano na siya? 10,002. 10,002 na tayo guys. 10,002. Okay na yun, idol. Okay na yun, idol. Okay na daw. Ano okay? Gilos. Buti nga may TikTok kayo. Ako page lang tsaka YT. Oo, may TikTok ako sabi nila daw doon, malaki daw yung kita doon, mga nagpapalipad. Hindi kasi ako masyadong nagla-live doon eh. Kaya yun. Lagi ka na kasi nag-FB Lods. Lagi ka kasi nasa FB Lods. Oo, di na ako aakyat, di na ako pwedeng mag-ingay dito eh. Basta congrats. Okay lang po, Boss Dennis. Maraming salamat, Boss Dennis Nakikita ko yung mga comment mo. Maraming salamat, Boss Dennis. Gilos. Sa Facebook ko naman, Gilos. Ano naman yun? Okay naman yun sa akin lahat. Ang problema ko lang, kailangan ko maka 10,000 para 10,000 followers para makano tayo doon, para may na tayo, may ads. 10,000 followers. Kaso wala. Kailangan ka talagang gumawa ng content na magpa-viral doon sa next na yung jowa, sabi ni Apon Jamila. Apon Jamila, wala pa nga eh. Sana nga this coming 2023 magkakaroon na tayo ng jowa. Siguro nung ni Boss Dennis. Magiging ninong si Boss Dennis. Jamila, magiging ninang ka.
Dennis Blatayo main FB ko. Ayan, ayun guys, mag-follow, anong pangalan ito? Jilos. Boss Dennis, yung Dennis Vlog, ayun mo yung ginikitan ko dati. Di ba may Dennis Vlog ka? Jamila, meron ka bang FB page? Sabihin ko lang Jamila, ipa-follow kita ngayon na ngayon. Kasi meron akong meron akong page na ginahawakan, 5. Yung iba doon, pwede kong idikit sa inyo yung 5. Pwede madagdag sa followers nyo. At least, di ba? Sir Diner talaga, laging nakasupport kasi laging dumadalaw sa bahay, sabi niya. Si Sir Dennis talaga, laging Oo, totoo yan, Gilos. Nakikita ko yan. Umaga pa lang gising na yan. Minsan nga, yung mga upload ko ng umaga, yun? Tawag dito? Naka-schedule yun. Minsan, ini-schedule ko alas 6. Titignan ko kung anong mangyari. Kaya, ayun. Alam niyo guys, yun nga. Alam niyo sa February 1, kasama na pala kayo dyan, Boss Dennis, tsaka si Jilos. Jamila, mag-ano ka na, mag-apply ka na dun sa short monetization na parang meron kang ads. Kailangan mong gawin yun. Kasi kapag hindi ka nakapag-register, hindi ka within July 10, 2023, mawawala yung mawawala yung channel mo kasi hindi ka nag-apply. Kasi kailangan talaga mag-apply. OFW Life, ayan, Road to 900. Sana OFW Life, kung gusto mo talagang matapos ang bahay mo, sana wag kang balis, tapos makipagdikitan ka, okay? Kasi walang didikit sa'yo kung lagi kang ganyan, or hindi naman sa sa akin walang problema. Kung lang ako, tignan ko nga yung bahay ni OFW, ilan na ba siya? Iba na naman yung binaba mo. Akala ko si ikaw to, Mike 18 TV. Ayan. Mike 18 TV. Gusto kita subscribe, kaso didikit mo sa akin yung OFW. Dikit mo yung main mo para halimbawa, nag-LS ako, hindi makapunta ka, mag-LS ka, pupunta ako. Ganun yun ha. Ken TV. Long time no si Ken TV official. Maraming salamat ha. Kaya may mga new upload ko, alam ko agad. Kasi Dikit Kalembang. Ibig sabihin ng Dikit Kalembang. Kumusta ka na, Ken TV? Ayan, si Boss Ken TV, meron din meron din na Facebook page. Ken TV, i-promote mo na rin sa mag-register. Hindi, wala ka pa. Kapag na-monetize ka na, Gilos, kapag na-monetize ka na, yung mga pa lang, yung mga monetize pa lang ngayon, kailangan mag-register sila within bago mag July 10. Kasi kapag hindi ka nakapag-register ng July 10, mawawala yung channel mo. Pero sa ngayon, yung mga hindi pa monetize, okay lang. Kasi okay lang naman yun eh. Hindi pa naman kayo monetize. Pero kami mga monetize na, kailangan mag-register kami dun sa short monetization with ads, tsaka with with super chatter. Kasi yun guys, malaki tulong yun. Kasi mas malaki yung views sa tawag dito dun sa short video, kaya marami nag-upload niyan. Kasi kung gusto kumita talaga siya, short lang. Ken TV ay nagbaba ng kanyang bahay. Sa morning lang yun, Gilos. Tama si Boss Dennis. Kapag na-monetize kayo, apply nyo yun. Kasi dagdag kita sa revenue, lalo na sa mga sa short video nyo, magkaka-ads yun. Tignan natin, bale ang start ng yung ads sa February 1. Start na siya ng February 1. Kapag nag-start siya ng February 1, magkakaroon na siya. 10 million nga kailangan dun sa short eh. 10 million siya, pero kailangan mag-upload. Excuse. Mag-upload doon. Pero marami kang subscriber na darating noon, Gilos. Mas maganda yun. Hindi, okay lang yun, Gilos. Ang importante, mag-upload ka lang ng short doon. Kasi marami mga nag-upload ng short video. Kasi marami talagang nagba-viral dyan, malalo naman sa short. Pero sa bawal naman sa mga malalaking video, minsan hindi sila napapansin kasi nga walang nanonood. Yun nga ba, marami mga nagtatanong bakit daw
ang laki ng bahay pero nanonood lang 10, 15, 20 yung iba. Malaki nga yung bahay mo, nanonood lang 10, 5, 20. Ewan ko bakit asan yung 9,000 plus, di ba? Apong Magician, mega shoutout Apong Magician. Sa mga gustong mamonetize guys, sabi niya. Ayan, si Magician, alam niyo naman si Magician, pinapakilala ko yan. Tested ko na yan si Magician. Tested and proven ko na yan si Magician. Kasi marami din akong na-offer sa kanya ng mga kaibigan ko din dati na monetize sila. Ayun. Pero kung gusto nyo, kung mabilis ang ma-monetize at saka mga banana, alam nyo na kung lalapitan natin si Magician. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Ken TV. Ayan, Ken TV. Ayan, maraming salamat guys sa lahat ng mga nagdikit sa akin na maraming salamat. Naging 10,000 ano na tayo. Ito, 10,000 ano na tayo? 10,002. Ayun, 10,002. Ayan, maraming salamat guys ha. Ken TV, akong Ken. Nagbaba ng kanyang bahay, MLSO, Magician, sabi naman niya, no? Sabi naman ni Gilos, ayan. Dennis Vlog, MLSO. Ano lang tayo, mga saglit LS lang tayo, siguro mga until, ano ba tayo? Mga 2 hours lang siguro tayo, 2 hours or 1.5. Depende. Maraming salamat, Apong Magician, sana all. Oo, Mapong Magician, alam mo naman, Mapong Magician, di ba? Sabi ko sa sarili ko, talagang kakayanin ko mga 10,000. November pa, di ba? Ang dream ko talaga December ang target ko, kaso hindi nabigay ni Lord yung 10,000, kaya umabot siya ng parang pa-birthday niya sa akin. Mabong Magician, 'di ba? Next next month. Alam niyo na, kaya binigay siguro sa akin ng 10,000. Sana sa Facebook, ganun ko rin sana sa Facebook page ko para kumita naman ako. Ang bahay ko hindi gumagalaw. Bakit Mabong Magician? Kasi Mabong Magician, ka ba? Nag-upload ka ba ng mga short video? Apong Tres. Tignan ko nga si Apong Tres Morales. Nga no, hindi nga gumagalaw. Ay, oo, may mga ka naman, may upload ka naman Apong Magician. Ito. Alam nyo, meron akong bahay ko di gumagalaw. Meron akong natutunan, marami akong natutunan sa mga short na walang copyright guys. Ang gawin nyo, kung gusto niyo madagdagan yung follower subscriber nyo, according sa mga expert, nakita ko, napanood ko sila, pwede kayong kumuha sa mga video, tapos ang gawin nyo, wag niyo kukunin lahat 'yun. Ang gagawin nyo, i-cut nyo siya. Kumbaga parang, 'di ba dati malayuan yung video niya. Ang gagawin nyo, i-zoom nyo siya, lalakihan nyo yung tsura niya, tapos i-edit nyo na lang, pwede yun. Lalo na yung mga sikat na pwede magpa-viral sa bahay nyo. Walang copyright yun, walang copyright. Kaya kailangan i-edit nyo lang. Ayahan mo na yan, mahalaga sumasahod. Oo nga Apong Magician, nakita ko nga yung post mo, Apong Magician, congratulations. Ako nga, ilang buwan na akong hindi sumasahod. 4 months na hindi ako sumasahod. October, November, December, January, 4 months na baka February, aabutan ng mga baka March na ako sasahod niyan, March 2023. 82 lang si Magician, sabi niya. Hindi legit naman yan si Magician, pero ang niyan, Apong Magician, i-reveal ko na ba yung pangalan mo or ikaw nang bahala, kasi ayoko makialam, baka magalit ka sa akin. Tanong mo na lang si Magician kung sino yan. Kahapon ko pa minomonitor bahay mo, Pogi. Kakala ko maabot ka ng 10,000 kahapon. Ay, maraming salamat, Boss Dennis. Actually, Boss Dennis, 3 days akong nawala ng internet, kaya wala akong update kasi nga always data. Minsan nga mag-register ka ng Giga 50, tapos magkakaroon ka pa lang ng internet mga alas 12 ng gabi. Kaya minsan maaga ako natutulog, gigising ako ng alas 12. Ayan, kaya nandun ako. Alam mo, sige lang, sabi ni Magician. Sige lang daw. Si yan? Si Tres Morales. Sabi Tres Morales, yan. Gilos, yan, si Tres Morales. Tres Morales, ngayon, lang naka 10,000 pumasok ako, sabi niya. O nga, Gilos, no? Ang tagal ka na rin nawala sa live, Gilos. Nakita ko, sobrang tagal mo na rin nawala, Gilos. Ayan.
Ganun lang, celebration lang yung ano natin, yung 10,000 subscriber natin. Okay, at least nandiyan kayo, nandiyan kayo. Maraming salamat ha. Boss Dennis, Magician, si Gilos, nandiyan pa rin kayo. Apong Jamila, salamat ha. Apong Ken TV, salamat sa pagdalaw sa bahay ko. Dali lang. Dali lang. At least nakasarado na akong 10,000. Masaya na ako kasi maabot na ako ng dalawang number. Dalawang digit. Di ba? Oo. Yun ang importante eh. Kasi ano, matagal ko nang gusto maging 10,000 last year pa. Hindi kasi hindi binigay sa akin, hindi pinalad. Kaya okay lang yan. At least ngayon binigay ni Lord, di ba? Deserve na talaga. Sana hindi malagas yan. O nga, Gilos, dati pumasok ka 9,000. Oo, Gilos, nakita ko nga, Gilos. Alam niyo naman, di ba, nung always naman na sinasabi ko na nga 8,000, 9,000, 10,000 i-celebrate na lang natin, di ba? Na alam niyo ba dati, di ba? Oo, nawala talaga ako, Lods, kasi busy. Okay lang yung busy, ano. Basta ano lang, sana ma-monetize yung channel mo kasi, Gilos, kasi ano, parang pang vlogging mo, vlogging. Mga daily na ginagamit mo. Ayun, kapag may ano ka, kapag may trabaho ka na, ako, ay magkakatrabaho na ako niyan, gagawin ko niyan, magbablog ako, mga voice ano lang, yung mga ginagawa kong voice over, mga ganun ginagawa ko para mas maganda, clear siya. O halimbawa may tapos na yung trabaho, mag-vlog ako, mga ganun, sayang din eh. Para naman ano, para swerte ako kay Lods Edward kasi siya yung unang mentor ko na pumasok sa YT. Ay salamat naman Gilos. Gilos, na-miss ko na rin si ano, si Ice Cream Boy. Kumusta na si Ice Cream Boy? Alam ko, di ba lumipat na sila ng bahay? Anong balita kay Ice Cream Boy? Pero wag kayong mag-alala, hindi pa rin ako makakalimot. Never ako makakalimot. Kahit sa mga iba dyan na kung sino man yung mga ano, hindi pa rin ako nakakalimot, guys. Ano lang ako, naglaylo lang ako talaga sa YT. Naglaylo lang. Ma'am Ses G, mega shoutout sa iyo, Ma'am Ses G. Maraming salamat. Ma'am Ses G, maraming salamat din sa iyo, Ma'am Ses G. Sa pa-member mo sa always na nakita ko. Maraming salamat guys sa lahat ng mga nag-stay sa member ko guys. Hindi niyo ako iniwan talaga. Maraming salamat. Kahit pa paano, tawag dito, kahit pa paano may mga pumapasok na revenue kahit mga 200, 300, ano yan, okay na sa akin yan. At least, yung 25 na yan guys, isang buwan mo na ano yan, makikita, diba? Kaso hindi lang ako nagpapaangat eh. Kasi nga, nawala yung mga ko, nalagas na sila. Kaya 6 na lang yung alagad ko. Plus dito sa Lapi, ano, dalawa. E di 6 plus 2, 8 plus 1 main ko. Bali 9. 9 na lang. Busy na yan, Lord, kasi magiging dalawa na yung aalagaan niya na napapabayaan din yung white niya. Talaga. Kasi yung family niya una nasa work pa ako, napadaan lang. Okay lang po, Ma'am Ses G. Okay lang niya, Ma'am Ses G. Ano lang naman ako, for celebration lang kasi kanina ano lang ako 9,990. Kaya yun, okay na ako dito, at least naka 10,000 na tayo. Pumasok na tayo sa dalawang digit, di ba? Okay na ako dito, 10,000. Okay na tayo dito. Boss Dennis, are you still there? Apong Magician, salamat Apong Magician kung nandiyan ka pa, nakikinig ka pa, kung nakikinig ka. Siyempre, pasalamatan ko rin po sa lahat ng mga super chatter. Maraming salamat po sa mga super chatter na since 2022, 2022 pala. 22, maraming salamat po Sa 2023, hindi ko pa sasalamatan kasi hindi ko pa nakikita yung mga naging super chatter guys. Present pa po, nakikinig lang po. Ayan, Boss Dennis, soon, ikaw naman yung mamonetize tsaka si Gilos. Sige. Magpe-play naman ako ulit nito. Kasi mag-start na rin ako mag-play. Kasi si Ma'am Jennifer Shield, actually, ano siya, 4,000 na siya. Ninaka ko ni Lolo. Kinain ni Lolo yung iba, kaya nakakahawa din si Ma'am. Pero bumabawi siya. Lumalaban pa rin si Ma'am Jennifer Shield. Diba? Mag-iisang oras na pala ako. 56 minutes na pala tayo sa nakikipagdakdakan dito. Pero okay na tayo dito, siguro Boss Dennis. Ma'am Ses G, salamat
At least meron na tayong 10,000 eh. Basta ano lang, upload ka lang, tapos more vlogging ka lang, tapos short, pinaka-importante diyan short. Marami kang upload na short, tapos maraming mga subscriber na darating sa iyo. 'Yun ang importante. 'Di ba, Boss Dennis? Tignan mo si Boss Dennis. Ang laki na ng views niya, nasa 200 na. Baka soon, abutin mo na ako, Boss Dennis. Kasi masipag ka rin mag-upload ng mga tawag dito, mga short video. Tanggalan na natin to. Okay na tayo dito. At least na tayo. 10,000, di ba? Consistent upload lang. Boss Dennis, araw-araw okay yan. Mas okay yan. Upload ka lang. Kaya minsan ako gumagawa ko ng content na minsan kakaiba na nag-iisip ako. Kaso ang problema ko kasi dito, pag maraming bata, alam niyo naman pag maraming bata, maingay, mga ganyan. Kasi minsan naiingat din sa atin yan sa YT, di ba? Minsan. Kaya ayun. Nag-iisip pa ako ng mga vlog na pwedeng ano. Boss Dennis, naman sa Facebook naman, ang alam ko, kailangan, ang minimum doon talaga, ang standard talagang pag-upload doon na ilang minuto, 3 minutes ang pag-upload. Boss, Denny, Gilos, kung nandiyan ka pa, Gilos, ang alam ko Gilos, kailangan mag-upload ka ng 3 minutes. 3 minutes, hindi bumababa ng 1 minute. 3 minutes. Kasi ano yun, may WH pa yun. May WH, may target ka doon. May ano ka ba? May star ka na ba? Ako puro short lang upload ko. Kasi ano yan, yung kapag puro short lang upload mo, ano yan, makakabuo ka ng WH. Ako nabuo ko ng 20,000 WH eh. Nakalagay dito eh, 20,000 WH. Tingnan ko nga dito. Dito pa siya eh, hindi ko pa napopost eh. At saka pala kapag nag-birthday ka, i-greet ka pala ni Lolo. I-greet ka pala ni YouTube. Happy birthday to you. Sabi niya ganyan. 20,000 hours of watch time. Sabi niya dito. People really like your videos, you're creating. Sabi ni Analytics New Achievement. Diba? Ang dami pa mga nagko-comment dito. Yung ano guys, ang ginawa ko, yung nag-viral ng 100,000 na tayo, going 100,000. Ano lang yung picture lang siya. Nagpaalam naman ako doon kay yung dati nga na mayapa na si asawa ni John Andrew. Kasi sa ngayon kasi naglalaylo lang siya kasi nga namatayan siya. Siguro mga February siguro, mga ganun siguro. I hope sana ma-invite ko siya sa sa birthday ko. Sana. Baka pwede ko siya ma-invite. I-PPM ko lang siya. Kaya yung kanyang bayaw, asawa niya, yung asawang kapatid niya. Ano lang yung picture lang yun. Kinuha ko sa Facebook page niya. Tapos, in-upload ko sa TikTok. Tapos, kinapi ko lang siya, copy link. Tinanggal ko lang yung yun. Nag-viral siya, nag-boom. 100,000. Ano pa siya eh. Ongoing pa siya eh. Kaya doon ako dumaming follower, subscriber. Yung mga pa-viral yun nung noon pa, magba-viral pa siya noong ngayon kasi continuous pa rin yun. Continuous pa rin. Ayun, siguro okay na tayo dito, naka 1 hour na tayo, puro short. Nandiyan pa ba ka, Gilos, Boss Dennis, salamat Ma'am SG, maraming salamat po sa inyo Ang galing ko na itong remove ko na. Okay, maraming salamat sa inyo sa lahat Gilos, maraming salamat at Boss Dennis, maraming salamat po Boss Dennis sa antabay at celebrate sa aking 10,000 subscriber. Si Gilos, salamat din kay Apong Jamila at saka kay Apong Tres Morales, maraming salamat Apong Tres. Sino ba yung mga nandyan kanina? Si SG. Okay na tao dito, naka 1 hour na ako para hindi matagal mapanood ng mga iba at least makaka-replay sila. Maraming salamat po sa lahat ng mga subscriber po. Sana stay connected po lang kayo. At sana po suportahan niyo pa po yung ibang vlogger na mga nandyan, ng mga maliliit. Huwag kayong mag-alala, never ako magbabago guys. Kahit anong sabihin ng iba, may mga basher din na mga hindi ko alam, mga basher.
Okay lang yun, walang problema. At saka never ako magbabago. May mga kasalanan po ako sa inyo at sorry po kung may mga nagawa po akong kasalanan, kung ano ba yung mga nasabi ko sa inyo this coming last 2022. Ayan, sorry po sa lahat And mag-ano na tayo guys, mag-end na rin tayo. Mag-vlog na tayo guys and live pag minsan. Okay, maraming salamat po sa lahat ng mga members, super chatter, subscribers, saka sa mga totoong kaibigan dyan. Maraming salamat. At saka sa lahat ng mga sponsor ng 2022, 2021, 2023. Maraming salamat. Ayan, invite ko po kayo sa this coming February 21. Meron po tayong celebration. Mga simple lang naman. Simpleng celebration lang. Okay na ako doon. Yung importante, lahat tayo ay sama-sama, di ba? Yun ang importante. Maraming salamat po, Boss Dennis. At 4 million, salamat po sa mga nandyan. And see you around. And see you sa guys, sa February 21. Meron po tayong birthday. Konti lang naman yan. Yung importante, celebrate natin yun. Okay? Okay, maraming salamat po sa lahat. At ako'y po'y mag-i-end na in 5 minutes. Maraming salamat po. And see you around. Saan na ba yung 5 minutes ko dito ang counting? Ito na. Okay, maraming salamat, Boss Dennis. Kung sino man po yung mga nandyan, 4 million. Salamat po.